Hello po mga mamamayan, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng hotdog na may itlog. Ito na po ang ingredients sa aking lulutuin. Hotdog tapos itlog. Maglalagay lang po tayo ng konting asin, tapos brown black pepper po, ito po. Yan. Tapos babatihin po natin. Tapos po hihiwain lang po natin ng naninipis po. Pagkatapos po ay i-shred ko lang itong ating sibuyas na puti. Tapos po mga mamamayan, i-shred ko rin itong ating bawang. Maglalagay din po ako ng konting sibuyas na may dahon. Ito na po mga mamamayan, ihahalo ko na ang bawang, sibuyas, tapos itong dahon ng sibuyas. Tapos po ay maglalagay lang po ako ng konting cornstarch. Kalahating kutsara po ang aking ilalagay. Tapos ay imimix natin ito ulit. Hanggang sa ma-dissolve ang cornstarch. Tapos kung ma-dissolve ang ating mga cornstarch, pwede na pong ihalo ang hotdog sa ating itlog. Tapos haluin lang po natin. Haluin pong mabuti mga mamamayan. Sigurado po akong magugustuhan ito ng mga bata. Kasi yung mga pamangkin ko po, ito kaagad ang nire-request nila sa akin na lutuin. Kasi napakasarap po daw sa kanilang mga panlasa. So ayan na. Maglalagay na po ako ng olive oil sa aking kawali para po ay maluto ko na po ito dahil ready na po itong lutuin. Ayan na po mga mamamayan, ready na po itong ating itlog. Hinahan lang po natin ang ating apoy para hindi masunog sa ilalim. Palipak ang ating pagbaliktad. Yan. Ayan na po mga mamamayan, tatanggalin ko na po dahil ito ay luto na. At isusunod po yung isa. Ito po yung pangalawang batch ng aking tortang hotdog.
hinaan nyo lang kung maiti yung apoy para hindi po masunog. Ayan po mga mamamayan, binaliktad ko na po ito at yung isa ay nahulog, kaya nilagay ko na lang po sa itaas. Ayan na po mga mamamayan, luto na ang pangalawang batch ng ating tortang hotdog. Ngayon, isusunod ko naman ang ayan na po, luto na ang ating pangatlong batch ng tortang hotdog. Tatanggalin ko na po ito. Heto na po mga mamamayan, luto na ang ating tortang hotdog. Sana po ay nakuha nyo ang ating recipe at sana po mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay at maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood.